Hi guys, this is Sha and ipapakita ko sa inyo ang paggamit ng blind hem foot at yung leather foot kung paano nga ba siya ginagamit or anong mga uses niya. So stay tuned! Today, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang leather foot na isa sa mga 11 presser feet na nabili ko. Isang pack siya pero hindi siya nakalagay sa box. Sa Lazada ko siya nabili. So, ito yung leather foot. Ngayon, saan ba ginagamit ang leather foot? Actually, it's an all-purpose foot. So, marami siyang uses. Lalo na pag vinyl or plastics, yung tatahiin mo, mas madali siya dahil hindi siya didikit. Unlike pag metal, pag, say for example, magtatahi ka ng, let's say, you're doing craft, some handicraft na kailangan mo magtahi ng plastics. So, try natin kung mag-work yung plastic. Hopefully, hindi masira yung so simple. Okay, so, let's try. And then, syempre, do not forget, saksak muna sa outlet. And then, let's see. Actually, lumalakad siya sa plastic. So, yung ibang sewing machine kasi, hindi nagra-run under sa metal na pressure foot. So, luckily, kahit pala wala kayong leather foot is pwede na rin. And also, pag vinyl daw, yung mga surface na dumidikit yung plastic, leather foot ang gagamitin. So, paano pagpapalitan natin yung pressure foot niya? Let's try. Pagpapalitan niyo siya, first, ipipindutin niyo yung pressure foot locking lever dito sa likuran niya. Press mo siya, and then nakaangat dapat yung pressure foot para mas mabilis mo makitang natanggal. So, press mo lang, and then ayun na siya, natanggal na. So, ganun lang kasimple kasi snap-on lang yung pressure foot niya, which is maganda sa sewing machine na to. And then after, lagay mo na yung leather foot, and then press mo ulit itong pressure foot locking lever, and then make sure na ibababa mo din ang pressure foot. So ito siya. So dapat nakahawak din sa pressure foot. Ito. So pag so yan siya. So pag pinagsabay mo siya, so yun. So kumagat na siya. So after nyan, after na ilagay mo na siya, and then try ulit natin kung may difference ba kung yung pag kunyari plastic ang inano mo, tinahi mo. So ngayon we're trying out plastic using the leather foot, and it's running smoothly naman, wala namang problem. So maganda siya. Wala ding difference kung yung all-purpose foot na kasama sa So Simple na nabili nyo ang gagamitin nyo. So same thing lang din naman. So pag tinignan mo siya is okay naman. Actually parang wala siyang difference, pero mas smooth ang tahi niya kaysa dun sa nauna. So nakakatuwa naman kasi pwede mo palang gamitin yung all-purpose pressure foot para doon. So, you don't need leather foot para tahin yung plastic. So, it's almost the same.
it's running smoothly on the machine. Ng leather foot kung sakaling magtatahi ka ng plastic. So, ang maganda sa leather foot is, pag napapansin nyo na yung fabric na ginagamit nyo is medyo dumidikit sa metal na pressure foot. So, may option kayo na gamitin itong leather foot kung sakasakali. Kasi, meron kasing fabric na hindi siya nagra-run smoothly sa under a metal pressure foot. So, mas maganda kung merong ganito. That way, at least, isa din sa makaka-resolve ng issue kung sakasakaling yung fabric na ginagamit is hindi siya compatible sa metal pressure foot. And then the next one is the blind hem foot. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya gagamitin. So may project kasi ako gagawin for this. And also pagpapalitan nyo, same thing, press nyo lang yung pressure foot locking lever. Pag papalitan mo, press mo lang yung sa likod niya. And then, ilagay mo lang ito. So, ang maganda dito sa pressure foot na nabili ko is mga snap-on sila. And then, press mo yung nasa likod. So guys, pag ilalagay mo siya, make sure na hawak mo yung pressure foot lifter and yung pressure foot locking lever. And then, yun lang. Ang maganda kasi dito is snap-on siya. Kaya mabilis lang siyang mailagay. So now we're ready to sew. And make sure na yung pattern dial niya is nasa number 6. Sa So Simple, ang pattern niya is number 6. So, make sure na yung pattern dial is nasa 6 before you start sewing. So, yun ang kailangan mo para magamit mo yung blind hem foot. So, sa blind hem foot, meron siyang pinaka-adjustable screw na iikot mo lang if i-adjust mo siya dun sa lilip na gusto mo. Nandito yung pinaka-back, pinaka-likod ng project nyo. And ito yung right side. Ngayon, pag tinupi mo siya twice, tapos pag ganyan siya. So, ito yung wrong side niya. And ito matatahi. And yung part na mapatusok, tatama dito sa side. Pero, hindi siya totally matatahi. So, parang lilip nga lang siya. Pinold ko na siya. Make sure that the wrong side is the one showing kasi yun yung part na tatahiin mo. Para pag binaligtad mo siya, yung tahi niya is hindi visible. So, mag-start ako dito sa sulok. Or dito na lang siguro. So, make sure na mahaba yung thread or yung sinulid kasi pag hindi maano siya. So ayan, so make sure na i-test nyo muna kung okay ba yung tahi niya, hindi ba siya ayan. So yun, kung nakat siya ng konti. At, na-press ko na nga yung pressure foot. Ay, yung foot pedal. So, let's try. So, make sure nga pala na yung pin is hindi makakasagabal siya. So, let's see. Okay, so moment of truth. Tingnan natin kung maganda pa siyang tumahi. So, using blind hem foot, ganito siya sa harap and ganito naman ang stitch niya sa likod. So, makikita nyo, meron siyang straight stitches in between and then etong
triangle naman is ika-catch niya yung ang thread dito para hindi siya halata. So, pag gumagawa kayo ng mga palda at gusto nyo ganito ang fold niya at yung thread, so maganda siya kasi hindi kita sa harap. Lalo na kung same na sinulid dun sa fabric na gagamitin nyo. So, ayan. Maganda siya. And, maganda nga itong So Simple na to kasi marami siyang sakop na stitches. So, at ang maganda pa nun is yung lahat ng presser foot na ginamit ko is suitable sa sewing machine na to. Eto nga pala guys, yung ginamit ko, so recycled lang siya. Yung old curtains namin, ginawa ko siyang cover nitong sewing machine para at least hindi ko na siya lalagay sa box, ilagay ko na lang siya sa isang place para hindi siya mapaglaruan ng bata at of course maprotektahan yung mga sharp parts like yung needle para hindi siya galawin. And yun, so dito ko siya ginamit. So blind hem foot ang ginamit ko for this one para at the same time mapakita rin sa inyo ang function ng isa sa mga presser feet na pwede ko. Mas maganda siya kung pa-platsyan mo actually. Yan lang for today and sana may natutunan kayo about sa presser foot na pinakita ko sa inyo, yung blind hem foot at yung leather foot na magagamit nyo. Lalo na yung leather foot kasi parang all-purpose foot din siya. Pwede gamitin sa kahit anong mapa-fabric man yan or vinyl or plastic. And as you can see, nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo yung all-purpose presser foot na kasama dun sa nabili ko noon na So Simple. Pwede rin siyang tumakbo sa plastic. So, yun, nasagot ko na. Sa paper naman, gumagana siya na try ko na before, pero hindi ko naman kasi gagamitin yung paper sa project na to. So, maybe next time I'll show you na nakakatahi siya sa So Simple. So, yun lang. Thank you for subscribing to my channel and also looking forward na marami pa tayong mapapakita na unboxing, hindi lang So Simple sewing machine or other things na relevant sa arts and crafts and also other things pa, hindi lang basta arts. So thank you so much and see you in my next video.